Meron tayong sibuyas, bawang, luya, kamatis, ang ating bangos, kayong ating pako, fresh na pako. So maglagay lang ng 2 baso ng tubig at ang mga rekado natin ilagay na natin sabay-sabay dyan. Maglagay rin ng patis, pampalasa, pakuluan lang ito hanggang sa maluto yung mga rekado at kamatis. Pagluto na yung mga rekado at natimpla na naayon sa panlasa, ilagay na yung bangos. Lagyan lang ng kaunting kamyas para magdagdag asin. Okay, so ilagay na natin yung ating pako. Luto na to. Okay, so luto na at ready to serve na ang ating